Magandang araw mga kahabi. Welcome back sa Habi ni Daddy sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang topic po natin sa araw na to ay tungkol sa kung paano natin tuturuan yung ating alagang mga budgie, yung mahihilig mag-alaga po sa mga budgie, yung big size na parakit or parakit, no, Budgerigar. Isang family lang po kasi yan eh. Kaya yung scientific name nila. So yun po, isang family lang sila at itong mga budgie na to ay ayaw nila ng nesting materials. So ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano natin sila matuturuan tanggapin yung nesting materials na gagamitin natin para hindi maging sakang yung kanila magiging inakay or hindi magpagulong-gulong yung itlog nila doon sa loob ng nest box. Okay? Pero bago tayo magsimula sa ating topic sa araw na to ay humihiling po ako sa inyo ng suporta sa pamamagitan po ng pag-subscribe sa ating channel, pagla-like ng ating video, pagko-comment, pag-share nito sa iba nating kahabi. At paki-turn on mo na rin kahabi ang iyong notification bell. I-send po yan sa all para lagi kang updated kapag tayo gagawa ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga ibon. Yan. Iba't ibang uri ng ibon na inalagaan natin dito sa ating ibonan. Okay mga kahabi, magsimula po tayo. At ako yung papasalamat pauna sa mga sumusuporta sa ating channel. Okay, pasok tayo sa loob at ipapakita ko sa inyo yung ating budgie doon na may inakay na. So karaniwan sa mga budgie, kamukha nito, itong pair ng ating Hagoromo, ay hindi sila nagne-nesting materials, ayaw nila. Tingnan natin, silipin natin. Ayan, wala silang nesting materials. Yun nandiyan, yan yung mga pagkain sa poop ng mga nauna nilang inakay. Kaya gumagaspang yung flooring ng pugad. Pero karaniwan, kung wala yon at wala din yung ating wood shavings na nilalagay dyan, ang nest box po nila, yung nest box na ginagamit natin, ay madulas po yung ilalim niyan. So magiging dahilan para magpagulong-gulong yung itlog sa loob o kaya mabisaklat yung mga inakay nila. Kaya karaniwan po sa nag-aalaga ng budgie ay ginagamit natin pugad yung merong hukay, no? Yung may hukay dun sa ilalim. So karaniwan sa ginagamit nating pugad sa mga budgie, Budgerigar, yung mga parakit ay maliliit lang kamukha nito. 6x8 o 4x8, maliliit lang po na pugad. Kasi maliliit lang din naman yung Budgerigar. At may mga hukay nga po yan doon sa ilalim ng yung pinaka-flooring ng pugad nila. No, ang purpose po nun, para hindi magpagulong-gulong ang itlog at hindi mabisaklat yung kanilang mga inakay. Pero sa mga mas malalaking klase ng budgie, katulad nito, yung talagang budgie na medyo malalaking size, medyo mas malalaking pugad ang kailangan natin dito, no? Yung kasing laki ng pang-African lovebirds, no? Yan, kamukha niyan. Kasing laki siya ng pang-African lovebirds na pugad. Karaniwan sa mga ganitong klaseng pugad, wala siyang hukay doon sa ilalim na part niya, yung dito sa may flooring. Kasi po ang African lovebirds, ang mga African lovebirds ay naghahakot ng nesting materials. Kaya madalas walang hukay yung mga yan. Pero may mabibili din naman tayo na ganitong pugad na may hukay naman. So kung may mabibili po kayo na mas maganda. At meron din gumagamit nung mga plastic na may concave, yung may concave na na plastic na nilalagay dito. Kung drawer type yung inyong pugad, nilalagay po dyan na sapin. No, makikita niyo po sa ibang bansa gumagamit sila ng ganun para hindi nga maganda yung maging formation ng paa ng mga budgie natin. So dito tingnan natin, meron na tayo ditong meron tayong budgie na may inakay. Ayan, nakita nyo po, meron siyang mga
pusot, may wood shaving. Yan. So, paano natin napapayag yung ating budgie na magkaroon ng wood shavings yung kanyang pugad, no? Hindi po kasi karaniwan sa budgie ang merong ganyan. Karaniwan sa mga budgie natin, hindi po yan pumapayag na merong nesting materials, no? At kapag nilagyan natin ng nesting materials sa loob ng pugad, ay tatapon lang din nila yan palabas. Lahat, ubusin nila yan hanggang walang matira. So, paano ang prosesong dapat gawin para mapapayag natin yung ating budgie na magkaroon ng wood shavings yung kanyang pugad? Ito po ay tinuro lang din ng isa nating kahabi na napunta dito at kumuha sa atin ng mga Badgericar na may dokumento. At itinuro na pag-usapan namin niya, na ituro niya na yung proseso dapat dahan-dahan yung pag-i-introduce. Una, magbibigay ka muna ng 5 piraso na wood shavings. Ang gagamitin po natin wood shavings yung unscented, yung walang amoy, yung organic. Ako po ang ginagamit ko yung Emily brand na kulay blue. Organic po ang nakalagay doon. So wala siyang flavor, wala siyang scent. Yun po yung magandang gamitin. Maglagay lang po muna tayo ng 5 piraso doon sa pugad kapag ka nagne-nesting na yung ating alagang budgie. Ngayon, antayin nyo lang, obserbahan nyo kung ano ginawa niya yun. Makikita nyo po ang inangat-ngat niya yun. No, inangat-ngat niya. Tapos, after 2 days or 3 days, maglagay po kayo ulit ng 5. No? So, konti-konti lang ilagay nyo, pa 5 piraso, hanggang sa makita nyo kung hindi niya tinatapon, kung hindi niya tinatapon ng ibon, yung wood shavings, magdagdag na maging 10 na, pa 10 na, tapos pag okay na, medyo nakikita nyo, lumalatag na yung kumakalat na doon yung wood shavings, kunin nyo ng 20 pieces or 30 pieces, parami ng parami po, hanggang sa mapuno nyo na po yung flooring ng ibunan, no? Ay hindi nyo na po itatapon yun, no? Ibig sabihin, tinanggap niya na yung wood shavings para gawing nesting materials niya. So yun, makakatulong yun para yung mga inakay na mapapalaki natin doon ay hindi maging bukaka. No? At yung mga itlog hindi magpapagulong-gulong para nang sa ganun, mapisa ng maayos yung mga itlog at lumaki din ng maayos yung mga inakay. Okay mga kabi, kung mayroon po kayong karagdagang impormasyon tungkol sa topic na to, pwede niyo pong i-comment sa comment section ng ating video. At kung may katanungan ka naman, pwede mo rin i-comment doon at kung mabasa natin yan, ay mabigyan natin ng kasagutan sa pamamaraan ng pagsagot dun sa inyong tanong or sa isang exclusive video para dun sa katanungan mo. Sana po nabigyan ko po kayo ng impormasyon tungkol sa topic na to na magagamit ninyo sa breeding ng inyong mga alagang budgie. No, isa sa paboritong alaga ng ating mga kahabi. Salamat mga kahabi sa inyong support at patunood. God bless po sa inyong lahat.